Salad. Hello mga mahal ko and welcome to Vlogmas Day 9. Ayan guys, so andito ako sa church. Wala pa yung bibinyagan. Hindi ko alam kung asan na sila. Kasi yung call time is 9 AM pero time check is 9:35. Wala pa akong tulog. Iniwan ko yung phone ko sa bahay kasi nag-upload ako ng Vlogmas Day 8. So malapit na siya matapos, mga 5% na lang. And then ma-upload na siya. Uuwi ako agad pagkatapos dito kasi gagawa ako ng thumbnail. Ayan, so wala tayo masyadong ganap today. Ito lang din yan. Kasi mga alas 12 ata, dadalhin ko sila Grace dun sa bahay nila. Kasi birthday din ng anak niya. So Weng and hi Weng, hello! Shout out sa inyong family. Congratulations and waiting for you. Asa na kayo? And so ang dami nanood ng Vlogmas Day 7 to guys. Siguro dahil kay Barbie Imperial. And thank you so much sa inyo. And please do not forget to subscribe to my channel. Yung eyebag ko, ang laki. Ito yung church nila, parang bahay lang. Ayan, so maraming mga katira din dito. Ito yung typical na song pag Sunday guys. Yung ganyan. May manok pa. Ang cute. May manok. Cute. Kadugay. Isang na batalyon. Na. Baka adik pa biboy. And so, uwi muna ako sa bahay kasi 10:50 pa mag-start yung mass for sa binyag. Kasi baka na okay na yung Vlogmas Day 8 ko. Upload ko na lang tapos gawa ko ng thumbnail. Yan guys. So, balikan ko na sa bahay na ako. Yan guys, so balik na ako sa church nila. Actually, yung church nila is lalakad lang from bahay namin. And up na ang Vlogmas Day 8. Nood na kayo guys. Malamang this time napapanood nyo yung Vlogmas Day 8 ko. And ang saya kahapon ng party, grabe. Nag-slumber party kami, nag-pajama party. Ang saya. Pumunta kami kahapon ng Women of Rhapsody at saka Stupid Love. Kakatuwa. Grabe. Stupid! DGGG and baptize you in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ano siya nagbaoy? Ano siya nagbaoy? What's your name? Ang ganda naman. Bye! Sabi mo bye! Bye! Bagong inaanak. Cute! Yan, sa bahay na ako guys. And yun lang yung ganap natin for today. And thank you so much. Char lang. Parang pang mamaya. Teka lang. Halina! So gising ng aking mahiwagang prinsesa. Hello! Hi Ate Ibon! Kus ka? Hi Ate Ibon! Gamit ko ka for pasta! Nahihiya siya. Kaon ka? Kain ka? Gusto kami nag-lunch pero kakain pa siya. Hi guys! Sarap!
Bye-bye guys! Bye-bye! Hindi po kami mag-island hopping guys. Meron kasing mga pailaw dyan si Mayor sa loob ng Santa Ana Port. So doon kami pupunta. Yun na! Bye-bye! Bumbong panis! Doon tayo pupunta. Bumbong panis! Ha? Dito na? Bumbong panis! Bumbong panis daw. Dami ng tao. Pero ba pa banda? Ayaw na. Malnourished na Christmas tree. Na. Frosty the snowman, merong snowman doon, snowman. One, two, three. Lina. Davao City Christmas Tunnel. Sulod ka. Patulog ka tao. Papadras ako. Ha? Hi guys. Na, daming lights na. Dito kami last time, kami nag-opening nito. Christmas Tunnel. Yun na. Ayun, tsaka yung ayun na. Daming palita. Balik tayo sa loob. Tara. Baka lang talaga may laman yung vlog number 9. Pasko na, Shopee na. ABS-CBN no? Iyan na. Laban lang Jodong. Libang lang na siya dong ha. Order ako ng classic. Kung matry, sarap tingnan.
Malaki siya for 35. Thank you. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy Ha? Naman ako, hindi ko. Isay lang ako. Ano sa? Hindi lang ako. Naman ako, hindi ako pinsay ba? Ikaw siya, katulang ang pinsay. Okay. Pera namin dito. Ang ganito na. Limon! Limon! Hi mga mahal, nasa Gmall na kami. Ayan, tulad ng sabi ko kanina, iiyak ang araw pag hindi kami nakapunta ng Gaisano Mall. Kasi ito yung extension ng aming bahay. Char lang ito. Na galing na niya mag-identify ng colors like pink, yellow, white, blue, mga ganyan. Second floor, ladies French's department. Second market. Ayan guys, so para may laman yung ating vlog, let's talk about Tukomi. Punta tayo dun sa fish pan na nilanguyan nila. Before ko share yung aking opinion about the issue regarding with yung pagsita ng guard sa pool sa kanila. So, sa mga Davaoenos, this place is very familiar, right? So dito sila nag-swimming. I think dito or dun sa kabila. Ayan guys. Pakita natin yung place. Parang dito sila nag-swimming banda. Or doon. Daming tao doon. Ayan, so dito ako sa may pool kung saan sinita yung Tukomi sa kanilang prank. Kasi ang ginawa nila is naglangoy-langoy sila dito, parang feeling nila nasa dagat sila. And ayun, nasa sila ng guard. Pero guys, hindi ko alam or hindi ko pa nababasa yung nag-release na ba ng statement ang Tukomi. Kasi nga inaantay ko din yung statement nila. Kasi we really don't know what happened. Kasi
pwedeng yung Tukomi is merong permit to do that, or maybe meron silang kasunduan with the mall management that they can do what they want, pero hindi lang na-inform yung guard. And maraming nagsasabi na yung guard na nagreklamo is, kasi sabi ng guard natanggal daw siya kasi he's on break daw, tapos hindi daw niya nasita yung Tukomi, and unfortunately natanggal siya sa trabaho. Pero hindi natin alam, maraming nagsasabi na ang guard na yun is from Negros, not from Davao, and yung Tukomi was they filmed here in Davao sa Rizal Mall, obviously Davao, and di namin alam kung ano ang motibo ng gwardyang yun. Ayan guys, so maraming nang bash sa Tukomi, and I know them because isa sila sa pinakasikat na YouTuber here in Davao. Imagine 1 million subscribers, so parang level na sa Lloyd Cadena, and maraming nag-bash sa kanila, maraming mga vloggers din na nagagalit kasi too much daw yung prank, hindi daw nakakatawa, hindi daw masyado. And ako naman, kung mapapatunayan na silang dahilan or totoo yung gwardiya na natanggal, maybe masasabi ko na yeah, it's too much. Pero as long as wala pang nire-release na statement ang Tukomi, I really can't judge. Wala akong masasabi. Sa akin lang is yun talaga yung linya nila eh, extreme pranks or challenges, meaning hindi siya basta-basta prank, parang extreme or challenge talaga siya. Like yung ginawa nila is very hard to do. Ikaw daw mag-swimming dito dyan, no? Swimming ka dyan hanggang dun, diba? Super extreme na prank siya. And yun lang guys, hindi ako nakikisaw-saw sa issue ha. Gusto ko lang ipalabas yung sa loobin ko about Tukomi and the issue, kasi nga wala lang, kasi kapwa YouTubers, so we should help them or let us help each other, kasi we can learn from them naman that whatever they did here is really prohibited and we cannot do it kung tayo-tayo lang. And yun nga, yun lang. So I'm not a fan of them, pero nakasubscribe ako sa kanila, but since there's Dabawenyos, support na din. Yan lang. Yun na guys, yun lang take ko about Tukomi's prank or issue nila dito sa Gaisano Mall. Kasi kami halos everyday kami dito sa Gaisano Mall kasi parang home na namin ito, and I know yung ginawa nila is part then to promote Gaisano Mall of Davao, kasi Gaisano Mall is one of the sikat malls here in Davao, and yun lang chart ko sa Tukomi. Merong mini tunnel yung Gaisano Mall, meron din silang Santa Claus, money tree. Ito ang tunnel nila. Pero meron siyang plastic. Okay. Yan, nasa bahay na kami guys. That's it for Vlogmas Day 9, and kita-kits bukas for Vlogmas Day 8. Don't forget to like this video. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. And second vlogging channel kami, Kikoy Vlogs. See you tomorrow for Vlogmas Day 10. Always love your family. Bye!